guys! Welcome back to my YouTube channel, May and Butukan. At sa araw na ito is gagawa tayo ng breakfast. So, ito yung recipe natin today guys, sandwich. So, medyo special yung sandwich natin kasi ayan, tingnan na naman yan, marami siyang ayan, yung mga ricardos natin, marami tayong ilalagay. So, napaka-simple lang ito guys. Meron tayo ditong egg, ayan, 2 eggs, sausage, meron din tayong, ayan, bell pepper, 3 colors, onion, mozzarella cheese, butter, salt, and black pepper. So, ayan guys. Ayan guys, para naman sa ating sandwich, so ito yung kakailanganin natin. Ayan. So, ito yung kailanganin natin guys. Pero ito siya, kakailanganin din natin yan mamaya. So, dapat ganyan siya. Okay. Ayan, ilagay natin ang itlog. I-add natin ang ating ayan, bell pepper at ang ating onion. Add natin ang ating salt at saka black pepper. So, ayan, ito na yung ating pan. Maglagay tayo ng butter. I-place natin ang ating ayan. And then, ilagay natin ang ating egg mixture. So, ayan guys. And then, mag-add tayo ng mozzarella cheese. And then, mag-add tayo ng sausage. Again, mozzarella cheese.